4.7 IFM. Report! Nagprotesta ang ilang residente ng Bacnotan, La Union upang ipanawagan ang pagpapatalsik kay Father Raul Panay, pari ng St. Michael the Archangel Parish dahil sa umanib irregularidad sa paggamit ng pondo ng simbahan. Makikita sa harap ng simbahan ang mga karatula mula sa mga nagpoprotestang parokyano na nananawagan ng pagbibitiw ng pari. Subalit maring itinanggi ni Father Panay ang mga paratang. Ipinaliwanag niyang ang malaking bahagi ng donasyong nalilikom mula sa mga barangay ay ginagamit para sa pagpaparenovate ng kumbento ng simbahan. Ayon sa kanya, ang pondo ay nasa pangangalaga ng sekretaryo ng simbahan at may gabay mula sa Parish Pastoral Council. Dagdag pa niya, handa siyang magpakita ng mga resibo ng gastusin upang maipakita ang transparency at maibsan ang pag-aalinlangan ng publiko. Samantala, nakatakda si Father Panay na makipagpulong sa obispo ng Archdiocese upang talakayin ang issue. Aniya, handa siyang sumailalim sa reshuffling depende sa magiging desisyon ng obispo matapos ang isinasagawang investigasyon. Kasama mo mula dito sa IFM Digupan. Ito si Idol Jam Victorio, Tatak IFM. IFM News. IFM News. IFM News.